Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my channel! Kamusta naman kayong lahat? I really hope you're all doing well today and of course, sana din safe and happy kayo. For today's video, I'm really excited guys kasi yung susubukan natin is yung newest from EB Advance and yung tawag dito is Power Paint Multi-Purpose Color Cream. Kung fina-follow nyo or nakalike kayo sa aking Facebook page, I'm very sure na nakita nyo na to kasi pinost ko siya and grabe guys, na-shook ako kasi ang daming shares nung post. Hindi ko ina-expect na mag-blow up yung aking post kasi in less than 24 hours guys, grabe. Look at the amount of likes, shares, and reach na nakuha niya. Ang bongga diba? Sobrang pasabog kaya naman EB Advance. Baka naman, paano naman kayo dyan? Nung unang beses kong nakita to nung dumating siya sa aming bahay, actually dalawa yung pumasok sa isip ko. First is grabe. Sobrang excited na akong subukan siya. And yung second is medyo na-shook ako kasi diba, tingnan nyo naman yung packaging niya. Very similar sa Glossier, but mamaya na natin yung pag-usapan. Anyway guys, before we continue sa video, of course, kung bago kayo sa channel ko, if you haven't already, make sure to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may mga bago akong uploads. Pwede nyo din ako i-follow sa mga social media accounts ko if you want to stay updated, and as always, lahat ng info na kailangan nyo will be listed sa description box below. And that's it. Huwag na natin pahabain pa ang intro. So, if you guys want to know kung worth it ba itong bagong product ng EB Advance, kung gusto nyo makita yung swatches and how this looks like kapag nilagay sa face, you guys know what to do. Just keep on watching. This new product from EB Advance retails for 199 pesos each, but pwede nyo din siyang bilhin ng bundle for 769 pesos. Tapos, kapag binili nyo siya, meron siyang kasamang EB Advance na pouch. Apat yung shades na meron sila dito, and yung mga shades na yon are Scarlet, Amber, they also have the shade Chiffon, and yung last is Sangria. Dito sa packaging ng product, sabi that this one contains 11 grams, which is super dami guys. And I feel like maglalast to ng sobrang tagal. This one is cruelty-free, paraben-free, and vegan. This is how the packaging looks like when you buy it. Really nice. I love it kasi naka-box siya. Perfect pang gift. And wala lang, ang cute lang nung nalagyan. Front ng packaging looks like this. Clear lang siya and malinis. Tapos sa likod naman, nakalagay yung logo ng EB Advance. Sa isang side naman, nakalagay yung information and description on how to use the product. Tapos on the other side, nakalagay yung ingredients and other product infos na kailangan nyo. Actual component looks like this, and kagaya ng sabi ko kanina sa intro, yung packaging niya is very similar sa cloud paint ng Glossier, which can be a good thing or a bad thing, depende sa tao. But personally, for me, I feel like mas okay sana kung medyo tinweak pa nila. Tsaka kasi diba, pwede din or may possibility na maging issue yung pagiging very similar niya sa Glossier. So, ayun lang naman. Pero yung ganitong packaging actually super nice niya sa ganitong product because squeezy tube siya, kaya sigurado talaga na hanggang kaduluduluhan masisimot nyo siya. So, when it comes sa consistency ng product, it's actually very thick. Ayun na guys, so hopefully you can see, and di ba tignan nyo, hindi siya bumabagsak or tumutulo. I like it, mabango yung amoy. It actually smells like vanilla na marshmallow. Before nating subukan itong product na to sa aking eyes, lips, and cheeks, isuswatch muna natin sila so that you guys can see the difference pagdating sa mga shades. And as always, sa arm ko sila isuswatch para din pwede nyo i-screenshot just in case na kailangan nyo ng reference kapag ka nag-online shopping kayo. Again, this one is Sangria, and ito siya kapag ka sinwatch. Konti lang yan ha, and let's see kung gaano siyang ka-pigmented. Wow, it is very velvety. Yun nga lang, di ba, tingnan nyo, thick yung consistency. Kaya kailangan talaga na maingat kayo kasi baka ma-overwhelm kayo kapag nilagay nyo sa cheeks, especially kung naka-base na kayo. By the way guys, heads up nga lang pala na yung kulay niya is not similar sa packaging, kaya don't rely sa mga shades nung pinaka-packaging because medyo misleading siya. Second shade na isuswatch natin sa video na to is Amber, and tignan natin kung maganda ba siya. Feeling ko this one parang medyo may pagka-orange. And ayan guys, konti lang din yung nilagay ko. Tapos, eto naman si Amber kapag ka sinwatch. Grabe yung pigment guys, sobrang intense. Feeling ko etong product na to, aabot siya sa inyo ng taon bago maubos kasi ang tipid niya. Third color na susubukan natin sa video na to is Chiffon. And sana naman, di ba, etong kulay na to, kapareho na sa packaging. This one feeling ko maganda yung kulay. I like this one. Maganda yung shade niya. Very easy to blend, hindi siya patchy. Based sa arm swatch. But syempre, pwede pang magbago yun kapag ka sa cheeks na natin nilagay yung product. Hindi pa din pareho. Final shade is Scarlet, and this one I think is a blue-based red based sa kanyang packaging. And this is Scarlet. Tama nga, blue-based red siya. Para siyang cherry shade. Medyo matingkad siya for my liking, especially kung gagamitin sa cheeks, but sa lips, I'm very sure maganda to. Again, from top to bottom, we have Sangria, Amber, Chiffon, and Scarlet.
So, kagaya ng ginagawa ko sa ibang multi-purpose product na nire-review ko, etong mga product na to from AB Advance, isa-swatch ko muna sa lips. So, first color na isa-swatch ko sa lips is Sangria. This is how the shade Sangria looks like on the lips, and as you can see, very red siya. Dito sa packaging niya nga, di ba, kapag tinignan nyo, parang medyo may pagka-pastel or soft yung color, but once you apply it sa lips, ayan, medyo deep yung kulay niya, but actually maganda. Tapos guys, tingnan nyo ang konti lang nung aking nagamit. Look at that, diba? Sobrang dami pa sa kamay ko or sa finger. Kaya with this one guys, I suggest na kung kayang tuldok lang muna yung kunin nyo kasi sayang yung product, diba? I don't have anything negative to say pagdating sa pigmentation because very pigmented talaga siya, as in super pigmented actually. Yun nga lang dito sa product na to, hindi nyo mararab yung lips kasi tingnan nyo, sobrang ano niya talaga, powder or parang matte. By the way guys, na-notice ko lang since nga nagiging powder type yung finish niya. As you can see sa ilalim ng lips, ayun you have to be careful kapag ito yung gamit nyo, especially kung dry yung lips nyo because na-emphasize nyo yung texture and kitang-kita yung pagka-dry. Second shade na susubukan natin is Amber, which is yung medyo may pagka-orange yung shade. And dito sa isang to, as in literal na parang tuldok lang yung kukunin ko. Kasi diba sa kanina, sayang. Although mura lang naman siya, but still, diba? Sayang pa din kasi isang gamitan din yun or dalawa This is Amber kapag nilagay sa lips, and for me, this color is just okay because hindi talaga kasi ako mahilig sa mga medyo matingkad na orange, kaya hindi ko siya masyadong ma-appreciate. Very pigmented as well. Yun nga lang, medyo nagkikling din sa mga dry patches and kitang-kita siya, kaya kailangan talaga dito sa product na to smooth and talagang flawless yung lips nyo. So, in terms of ease of use, actually, it's very easy to use. So yeah, again, this one is Amber and for me, this color is just okay. Third color na isa-swatch natin sa video na to is Chiffon, which is yung pink. So, dito sa swatch natin, sobrang nice ng kulay niya, kaya naman I'm really hoping na kapag sa lips din, perfect and maganda yung kulay. So, subukan natin and tingnan natin kung tama ba. So far, sa mga nasusubukan natin, ito yung shade na pinakagusto ko guys because di ba yung kulay niya or yung pagka-pink is very wearable and hindi siya sobrang tingkad. Actually, pasado nga siyang MLBB shade because di ba it's not too bright, it's not too neon, and even though nagkikling sa mga dry patches, hindi siya ganun ka-obvious. Final shade na isuswatch ko sa lips is Scarlet, and this one is yung Cherry Red. And here you have it guys. This is the shade. Lumagpas siya. So ayusin ko muna. Wait lang. Okay lang siya. Hindi ko alam pero medyo natitingkadan kasi ako sa kulay niya Nice naman yung shade kasi diba it's very classic. Yun nga lang pagdating talaga kasi sa lip products mas prefer ko yung very MLBB shades. This one as well guys. Kagaya nung shade na eto si Chiffon. Even though nagkikling sa dry patches, hindi siya ganun ka-visible. Very minimal lang yung kitang-kitang parts na dumidikit siya sa mga dry skin. For me, mas prefer ko pa din talaga sa lahat ng shades na sinubukan natin is yung shade na Chiffon. Ito yung pinaka-bet kong kulay sa lips. Kasi diba tignan nyo naman, ang nice niya. Before we apply the product sa aking cheeks, ang gagawin ko is mag-ombre lips muna ako. And yung mga shades na paghahaluin ko are Sangria and Chiffon. Start tayo sa shade na Chiffon. And dito sa isang to guys, ang gagawin ko is ilalagay ko lang siya all over my lips. Tapos, after nung shade na Chiffon, punta naman tayo kay Sangria. And etong shade na to, ang gagawin natin is, ilalagay lang natin siya sa inner part. And ayan guys, ang gawin natin is, i-press lang natin muna siya. Tapos, tsaka natin siya i-blend. And here you have it guys. Ganito yung itsura ni Sangria and Chiffon kapag pinag-mix. And for me, I like it. Maganda yung effect niya. Although actually, pwede nyo naman ma-achieve yung ganitong klaseng effect kahit isang kulay lang. But just in case nga, na gusto nyo na dalawang shade, at least, di ba? May reference kayo and alam nyo. This time, subukan naman natin siya sa cheeks. And yung shade na gagamitin ko is yung Chiffon because I feel like ito yung pinaka-okay gamitin sa cheeks. Kasi di ba, etong shade na to masyado siyang bright. Etong shade naman na to for me parang sobrang dark. This one is not my color. Hindi ako mahilig sa orange pagdating sa blush. By the way guys, nakapag-foundation na nga pala ako pero hindi ko pa siya sinaset ng powder. Tapos konting-konti lang actually para lang medyo ma-even out yung face ko. So ang gawin natin guys is mag-deposit lang tayo ng konting product sa likod ng kamay. Ayan guys, ganyan ka-konti lang. Tapos to apply this sa aking cheeks, ang gagawin ko is gagamit ako ng brush. This one is yung Real Techniques na buffing foundation brush ata. Hindi ko na sure kasi nag-fade na yung pangalan. But yeah, ang gawin natin is tipo lang natin yung product para maging diffuse siya. And syempre, para hindi naman tayo ma-overwhelm sa amount of blush na ilalagay natin sa cheeks.
And ayan guys, this is how the blush in the shade Chiffon looks like kapag nakalagay na sa cheeks and light application. For me, I like it. Maganda siya for everyday kasi nga, di ba, sobrang wearable nung pagka-pink niya. Pak, di ba, ang sweet lang. Nakakatuwa. Gusto ko yung kulay. But this time, medyo kapalan naman natin. Para lang din makita nyo kasi di ba yung iba medyo intense mag-blush. So kung isa kayo doon, eto na po. Kakapalan ko na siya. Tsaka same sa ibang mga cream products na ginamit ko kapag ka-brush yung pinang-apply. Sobrang bilis lang. Tsaka hindi siya malagkit guys. Okay sa akin yung formula na to. Bala ko talaga guys, sa kabilang side ng aking cheeks, yung same shade lang yung gagamitin ko, but ibahin na natin. Feeling ko kasi yung iba sa inyo gustong malaman kung ano ba yung itsura ni Amber kapag nilagay sa cheeks. Kaya naman, even though hindi talaga ako mahilig sa orange na blush, eto guys, subukan na din natin. Same brush lang din yung gagamitin ko guys ha, pero i-rub ko na lang siya sa, ano ba tawag dito? Wipes? Para matanggal yung pigment. Feeling ko ang konti nung nalagay ko kasi kinain ng brush. So, dagdagan pa natin ng konti. And eto naman si Amber sa cheeks. And again, kagaya na palagi ko sinasabi, hindi talaga ako big fan ng ganitong shade. Ang dami nagsasabi na okay naman daw and bagay sa akin yung mga blush na kulay orange. But sa sarili ko talaga, feeling ko hindi. Etong shade na Amber, maganda to kapag mahilig kayo mag-drunk blush. Actually, nice naman siya. But yun nga, hindi ko lang talaga preference yung mga orange na kulay pagdating sa blush. Kaya kahit ilang pilit nyo, or kahit anong pilit nyo, feeling ko hindi ko talaga siya ma-appreciate. Again, this one is Chiffon and eto naman si Amber. Pagdating sa ease of use ng product kapag sa cheeks, I honestly don't have anything negative to say kasi wala naman nangyaring pangit sa aking base. It looks nice kasi para siyang nagme-melt sa skin. And also, kagaya ng sabi ko kanina, di ba, hindi siya malagkit. Sobrang komportable talaga niya sa cheeks. This time, sa lid naman natin i-apply yung product. And yung ilalagay ko na lang din is yung shade na Amber. Kasi ayun yung natira sa likod ng kamay ko eh. Tsaka sayang naman, di ba? Kaya gamitin na natin tong kulay na to. For me, mas prefer ko siya sa lid. Kasi nga, di ba, warm yung kulay niya. Kaya okay na okay siya and magandang tingnan sa lid. But sa cheeks talaga, guys, I'm so sorry, but hindi ko siya ma-appreciate. And again, guys, ha, this is just personal preference. So, yung mga bagay na hindi ko gusto, pwedeng gusto nyo. And yung mga gusto nyo, pwedeng hindi ko gusto. So, kanya-kanyang trip po ito. Medyo messy nga lang siyang gamitan. Kaya I feel like kapag etong product na to yung gamit nyo, dapat palagi kayong merong wipes, tsaka makeup remover on the side. So, ayun na guys, yung complete swatches and demo ko para sa bagong product ng EB Advance, which is the Power Paint Multi-Use Color. Ano ba tawag dito? Ang haba. EB Advance Power Paint Multi-Use Color Cream. Ayun pala siya. Sa lahat ng mga multi-purpose products na nasubukan ko, ito yung pinaka-pigmented guys, I swear. Literal, na dito sa product na to kailangan tuldok lang. You don't need a lot kasi masasayang lang siya kapag ka nag-deposit kayo ng madaming product. Pagdating sa formula ng product, kagaya nga ng sabi ko kanina, kapag ka sa lips siya nilagay, medyo drying yung feeling niya, kaya mas okay talaga kapag ka meron kayong lip balm underneath or kaya nakapag-prep kayo ng lips. Lalong-lalo na dito sa shade na Amber, sobrang visible ng patchiness ng lips kapag ka ito yung ginamit. Pero dito naman sa tatlong shades, which is Sangria, Chiffon, and Scarlet, okay na okay lang. Very minimal lang yung pagpipick through ng mga dry patches. Blendability-wise, I don't have anything negative to say kasi sa cheeks, kapag ka ginamitan siya ng brush, okay na okay and sobrang bilis niyang i-blend. By the way guys, haba kami nagtataka sa inyo kung ano to, tigyawat po siya. Nag-pick through na nung natanggal yung foundation. Nakaka-stress kapag kami pimple dito sa part na to, tsaka sa ilong. Unfortunately, staying power, hindi ko masasabi kung long-lasting ba siya, but in terms of, di ba, kiss test, ayan, walang nagtatransfer. When it comes sa recommendations, I have two, and yung mga shades na yon are Chiffon and Sangria. Etong dalawang shades na to yung nakikita kong ginagamit everyday because it's very wearable and maganda yung kulay nila. Para naman sa shade na hindi ko bet, Amber po, yung hindi ko gusto. Kasi diba, kagaya nga nung sabi ko kanina and nakita nyo naman, nung ginamit ko siya sa lips, it's very patchy. Sobrang visible talaga ng mga dry skin. Tsaka diba nga, hindi ako mahilig sa orange. Sa lid, okay lang sa akin mag-orange. But sa cheeks and sa lips, hindi ko talaga bet. I really hope na nag-enjoy kayo sa video natin today. And of course, if you did, make sure to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. By the way guys, I would love to know nga pala yung thoughts nyo about the new EB Advance product. Pagdating sa packaging niya, sa shades, and all that. Tsaka yung mga shades na gusto nyo subukan kasi gusto kong malaman. Thank you guys so much for watching. I love you all so much. Stay safe. And I hope to see all of you again on my next one.